Kulungan ang bagsak ng isang 48 anyos na lalaki matapos na magwala at magpaputok ng improvised shotgun bandang alas 11:40 kagabi sa Purok 1 Barangay Lugi, Labo, Camarines Norte. Ayon sa Labo Municipal Police Station, 2 beses na nagpaputok ang residenteng si alias Ompong ng kanyang 12-gauge shotgun sa labas mismo ng bahay ng biktima na si alias Andy, 53 anyos, magsasaka at residente rin ng parehong lugar. Bukod sa pagpapaputok, nagmumura rin umano si Ompong sa labas mismo ng bahay ng biktima. Dahil sa kaguluhang ito, agad na humingi ng tulong sa mga otoridad ang mga residente na agad namang rinespondihan ng pulisya. Ito pong ating suspect po ay nakainom tapos may konting problema sa pamilya. Kaya po ito ay nagpaputok. Iniimbestigahan pa rin ng pulisya ang motibo sa pangyayari. Kwan din po kami kung bakit siya nagkaroon ng ganitong improvised firearms. Nagtaka rin po ako dito dahil dito po sa Labo nagkaroon ng ganito. Karamihan po ng mga ganitong improvised firearms yung tinatawag natin na sumpak ay makikita po natin ito sa NCR karamihan kasi nasa naman po tayo ng NCR. Pero dito nagkaroon ng ganito kaya nung makita ko po ito sabi ko hindi ito dapat magaya ng ibang tao rito. Baka pag nakita po ito ng ibang tao rito iskayahin. Kaya agad-agad po namin hindi agad ito itong firearms at kinuha po agad natin. Continuous pa rin po yung aming pag-iimbestiga, baka po meron pa po itong iba, kaya iniimbestigahan pa rin po natin. Nahaharap si Ompong sa kasong paglabag sa Republic Act 10591 o Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act at paglabag sa COMELEC Gun Ban. Para sa mga balitang Tatak Bicol, Danica Garcia.